paano po pag naalis na sa trabaho? Pwede na po kaya kunin ang contribution sa Pag-ibig? 13 years pa lang po siya nakahulog. Thanks po. Ang Pag-ibig kasi mga master ay hindi naman po ito intended for those who are employed alone. No, kahit po wala ka na sa trabaho, you can still continue to provide for the monthly premiums as a self-employed. So, ganun po ang mangyayari dyan. Ngayon, if you are 13 years, no, medyo malaki-laki na rin yung nahulog mo dyan. Mayroon pong guidelines si Pag-ibig Fund as to kailan siya pwedeng ma-withdraw for its members. At nandun po isa yung retirement. Of course, kapag 60 ka na, that's the time na retirable age or whatever, ano po. Then, meron pong other conditions po doon, tulad po ng disability, no? Meron pong, iba't ibang conditions, no? So, check nyo na lamang po yung previous na mga videos po natin tungkol po dyan. And also, you can check from the website of Pag-ibig Fund. Ngayon, kung masatisfy yung mga conditions na nandoon, then you are eligible to withdraw your contributions, including the dividends na na-earn ng contribution mo in the last years habang nasa service ka. If hindi ka naman po magpapatuloy sa pag-contribute, ay magpapatuloy din naman yung kanya pong dividends kasi yung dividends mo ay naka-base doon po sa inyong balance ng contributions na parang share mo doon po sa Pag-ibig Fund. So, check nyo na lamang po yung mga qualifications, no? For me, no, personally, kung hindi po kasi ma-satisfy yung mga conditions doon, ay still not eligible to withdraw yung contribution natin sa kanila. And makukuha naman yan pag nag-60 ka na o kaya ay umabot yung any of those conditions na maging eligible, including all of the dividends na naipon coming from your contributions mula po nang nagsimula ka pa lamang. So, mayroon ka pa ring savings na nandoon sa kanila hanggat hindi mo po nakukuha yon, no? So, check nyo po sa mga post po natin, uploads, and also with the website of the Pag-ibig Fund para doon sa mga conditions na pwede na ma-withdraw yung atin pong contribution mula sa kanila.